pwede lang naman namin gawin ay sabihin kung anong gusto namin na pamunuan. Pero, ang punot dulo pa rin yan ay ang pagbobotahan ng mayorya kung sino ang kanilang itatalaga sa mga committee na yan. Para sa akin, gusto ko ng committee, ng Blue Ribbon Committee. Pero dahil nga sa paggalang sa aking kasama, na si Senator Gordon, hindi ko naman ipagpipilitan para magkaroon ng kaguluhan pa dyan. So, kung public services ako ngayon, at kung gusto nila, ba't di nila sabihin? Kung sinasabi na nila, eh, magputuhan nila ka.